guys! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, meron tayong panibagong iba-vlog. Iti-taste test natin yung ginawa ng tita ko na cheese pimiento. Ito yan guys. Kapakita ko sa inyo. Yan. So, iti-taste test natin yan. Etong cheese pimiento is homemade ng Tita Tessie ko. Shout out Tita Tessie Del Rosario. Hello! So, ginagawa niya lang to at home. So, napakasarap niyang cheese pimiento. Yung mga cheese lover dyan, ito. Yan, sulit na sulit. For 40 ml, worth 300 pesos. So, madami na siyang laman. So, sulit na yan, palaman para sa pandesal at with matching coffee. So, ngayon, i-taste test natin para malaman natin kung gaano kasarap yung gawang cheese pimiento ni Tita Tessie. So, diba, morning, eto, kagigising ko lang. So, nag-breakfast. Yan, iba, mahilig kayo kumain ng pandesal. So, masarap to i-match sa mainit na pandesal. Sa tasty, so i-oven nyo. Yan, sarap yan. So, eto. So, for 40 ml, 440 ml, eto, yan o. So, yan siya. So, diba, sulit, siksik na siksik siya. So, yung ingredients nito, I think, syempre, hindi naman mawawala ng cheese. Kung hindi tayo magkakaroon ng cheese pimiento kung walang cheese. And then, pimiento, if hindi to cheese pimiento. So, yan. So, habang mainit ang ating pandesal. So, guys, ilalagay nyo sa ref after pagka binuksan nyo siya or kahit hindi pa siya nakabukas, nakasealed pa siya, you must put in the refrigerator para hindi siya masira. So, yan. Kasi ako, guys, cheese lovers kasi ako. So, gusto ko yung cheese pimiento. Actually, dati, nung hindi pa nagbebenta si Tita Tessie ng ganito, gumagawa na siya. So, natikman ko na siya before. Masarap siya talagang gumawa ng cheese pimiento. So, diba, ang mga grocery, ibibili natin yung mga may cheese pimiento, pero iba talaga pag yung homemade eh. So, shinred niya yung cheese nito, then the pimiento, ini-slice niya. So, I don't know kung ano pang ingredients yung hinalo niya dun sa cheese pimiento na secret recipe niya na napakasarap. Harap. Nangingibabaw yung pimiento dun sa cheese, pero napakasarap talaga niya. Yan. Kung gusto niyo order guys, ilalagay ko yung phone number niya sa description box below para kung gusto niyo order, message niyo lang siya. And then right away, darating sa inyo yung orders niyo. Taga-Paranaque lang siya. So, yung mga taga-Paranaque dyan, malapit siya sa inyo. And then, kahit naman, kung saan kayo sa Metro Manila, madi-deliver pa rin yun sa inyo. Kasi, pwede naman tayo via Lalamove, Grab, Angkas, Mr. Speedy, madami yan. Kayo nang bahala kung ano yung gusto nyong service delivery. Kung saan kayo makakamura, pwede yan kahit ano. Sarap. Siyempre, coffee lover din. So, samahan natin siya na mainit na kape.
Masarap na almusal. Hap. Malabas yung cheese niya. Sobra. Alam mo yung hindi tinipid yung ingredients, di ba? Kasi sulit talaga siya. Hindi na tinipid. Oh. For 440 ml. So, ganito na siya kalaki. Ayan. Nakalagay Tessie cheese pimiento homemade. Yan. So, for 40 ml, ganyan siya kalaki. And then, inopen ko na siya. So, makita niyo yung laman. Siksik siya. Purong-puro. Yan. So, masarap talaga. Sulit siya, guys. Tikman nyo. Sobra. Lalagay ko yung link sa description box below. Order na kayo. Sarap. Kain pa tayo. Ako kasi sa morning, hindi pwedeng hindi nagbe-breakfast. Kasi, tamad na tamad ako kumilos pag walang breakfast. Kaya kailangan, na morning, full breakfast meal yung kinakain ko. So, pwede rin siyang pambaon sa office, palaman nyo lang sa tasty or sa pandesal din, pambaon. Yan. Pwede rin siya. Pwede rin siya sa skyflakes, sa mga biscuits. Yan. I-top nyo lang. Masarap. Sideline business, syempre, alam niyo naman ngayon, pandemic, hindi pa natatapos yung pandemic, kailangan natin humanap ng pagkakitaan natin. So, it's a good idea na magkaroon ng sideline na business like this. Kasi, pagkain siya. So, sulit, 'di ba? Kaya, yung mga nag-online, na bumibili online food, tikman nyo siya kasi masusulit talaga yung bayad nyo for this kind of spread. Sobrang sarap. Yun. That's it, guys. So, yan yung ating vlog today. So, shinare ko yung gawa ng tita Tessie ko na homemade cheese pimiento. Yan. So, sana order na kayo kasi sulit siya. Ako na magsasabi, the best. Tikman nyo siya. Lalagay ko yung link sa description box below. So, ano pa inaantay natin mga mamshi? Order na po! So, yun lang guys. See you again on the next vlog. Bye!